see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause birthday, Mom. Thank you. Good morning, guys. Today is my birthday. Hindi pa ganit yung sarili. Happy birthday to me. Hi. Sadyang kanina. Ang pinakauna nag-gift sa akin si Holly. Tsaka si Jan. Hi, yan. Nandito si Kayo. May kinuha siyang card. Oh. Thank you, Zaki. Open it, quick. Open it. Thank you. Quickly, open it. Yeah? Watch. Open it. Okay, hold this for mommy. I'll open it then. Okay, okay. Tingnan yung laman. Sure ito din. May laman yung kanyang card. I have to give you some. You said you had no money. Kasi sabi, lagi akong umuutang sa kanila. Read the card. Oh, let me see what's in the card. She left yours at home. No, I put yours in the front pocket. No, Holly's. Yeah, I put Holly's. Oh, hindi niya mahanap ni Holly yung card niya. Come on, put Happy the card in birthday. here. There's a card in here. Tingnan niyo yung dali niya sa bag. Last time, kumaala kong I trimmed all that. Ha? Hinahin niya. Oh. Mama, tingnan ang cute. Thank you. May card pa. Oh. Tingnan yung card niya. Oh. Thank you. Oh, tingnan may sulat siya. I cannot read. To Mom. I love you. No, it doesn't. Yeah. It says I Love. hope. I hope. Sige, tignan niyo yung I hope niya. Parang V yung P. I hope you have a great birthday. Love, Sak. Holly, Dad. Holly, Dad from Sak. Love, love. What happened to Holly? I can't find the card she left at home. Oh, umiiyak. I thought I put it in her bag, but it Oh, must see, have it's fell in. alright. She can give it Do to you me read my next time. card? Not yet. Umiiyak si Holly kasi naiwan niya yung card. Card. It's the other one. May $10 pa ako. Okay. That's yours. Thank you, Kayo. Okay na. Happy birthday. I hope you have a great day in Renmark. Love from Tyrone. Here is the dollars. Thank you. May $10 kasi lagi akong naghihiram sa kanilang pera. Kasi wala akong cash sila. May mga cash talaga sila lagi. You read it all? Yes, I did. Thank you. Can I have a hug? Can I have a hug? Hug? Oh, thank you. Si Holly umiiyak. I'm so sad. Kasi Are you gonna use your bag? nag-prepare pa naman siya noon. Mom, are you gonna use your bag Ha? tonight? Are you gonna use this tonight? It says Mom and Dad's name and our name. Okay, yeah. I will use it tonight. So, itong bag ko tonight, guys. Oh. Ano siya? Yung para sa atin, ano ba yun? Mesh? Ang ganda. Malambot na mesh siya. Oh. Tapos may design, oh. Sandali lang si Holly umiiyak. Nabas niya na. What's wrong, Baba? What's wrong? Left her card. You left your card at home? No, who touched it? Koya touched it. I touched. It wasn't in. It wasn't in. It wasn't in her bag, so I put it in her bag. Oh, It's not in there. I took everything out. it's alright. You can give it to Mommy when we get home, okay?
You can just hug me and kiss me. It's alright. It's alright. Grabe pa naman yung preparation niya nun. Dad, I'm going for a ride. Sabi niya pa naman sa akin, huwag ko raw tingnan yung bag niya. Tapos naiwan. It's alright. It's alright, okay? Ano si Sak? Hanap niya yung bag. There's a bag. There's a little pocket. Oh, there is. Inside? Oh, thank you. That's a good idea. So I can put my coins. Cool. Yeah, may packet siya guys. Oh, cute. Tinahi niya daw ito. Tingnan mo yung pagkatahi niya. Oh. Very nice. Kung maalala nyo, before, nung birthday ko din, binigyan niya ako ng bag. Gawa siya sa papel. Ngayon, gawa siya sa ganito. O yung mesh. Mesh pang tawag dito. Yung malambot bang ano. Ayun, oh. Ganda. Thank you. Tapos, ang cute ng color combination. Yellow and green. Well, I thought that was your favorite. Ah, yeah. Favorite color ko kasi ano. Wala naman. Pero mas more ano ko. White. Pero ayan. Green and yellow. Thank you, Zaki boy. Are you gonna get out? In a minute, yeah. Got surprise? Umalis sila. Pumunta sila ng coast. Okay. Close your eyes. Okay, I'm closing. I see eyes open. Okay. Open your eyes. Thank you. Naiwan niya kasi yung card niya. Thank you. Ayan, bumili sila ng tubig. Tapos eto. Side, Mom. There's a card in there with a dollar. There's none. Stop it. Open it up. Open it. Okay, open ko daw. Wait. Open natin ito. I'm opening the actual hot cross bun. Hot cross bun. Good morning, guys. Mommy. Mommy. You still bought it. Okay, buksan na natin kasi naiwan niyo yung original na ginawa niya. That's that for breakfast. Which one? The one I made? Yeah. Okay. Say Bata. Oh, thank you. Narinig mo siya. Open it up. Open it up, Mom. Thank you. Open it up. Narinig mo siya umiyak? Naiwan niyo yung card niya. To Mom, you're my mommy and I love you very much. Happy birthday, Love Holly. May drawing pa, oh. What's that? Look. Thank you. So what does it say? What is that? Uy, huwag kang special niya card yan. Huwag mo. Tinitingnan lang naman, Baba. He's just looking. Just looking. He's gonna break it. Record kasi to eh. Now put it back in your house. Thank you so much. What? You said you bought Mommy? Best mommy. I want that now. Ay, nag-order siyang ensaymada. Can you please get my ensaymada na? Did you get? I want to have it for breakfast. Alright. I like it. Share, but you're not having them now. And Dad, Mom, I've been holding my pig. You know what? I think we're leaving for 1 month here because we got lots of food. Cream, di ba? Guys, di ko na na-vlog kasi gutom na gutom siya. Swimming? Not later, Baba. Ayun, naubos niya, oh. Si Jan bumili. Oh. Did you buy sauce? Kathy has it. No, I didn't get her ball. That's good job. I got all the kitchen. Dito na sila, oh. Say good morning. Good morning, guys. Nagdala ako. Good morning. You want bread? Oy, good morning. Good morning. Hindi na ako magluluto today. Is my rest day. Day off. Day off ko daw, guys, kasi birthday ko. Once a year pala may day off ako sa kanila. Day off mo, buntis, sikat, nagpapa-dede yung isa. Okay. Ako na magluto. Siyang magluluto today, guys. Eto, pagkukulang ko lang naman After to. na magluto, liba ko kayo. Limang friends. And, ayan, kumakain ko na ensaymada habang hindi pa siya nakakaluto. Start na ako ng Si Grace naliligo. Kanina pala, pumunta na sa water park yung dalawang boys. Eto, oh. Ngayon, ayun si Kuya, oh. Nasa river siya. Ang ganda dito, oh. Tapos marami na nag-jet ski, nagbo-boating. Ayun sila, tita, oh. Tita. Magbo-boating na sila. Kuya! Just stay here, okay? Don't go farther. Thank you. Kasi baka maano ka dyan ng mga boat ba?
Ganda dito, guys. Ganito ba naman ang ano mo, morning? And may kumakain ng chicharon. How's my bread? How's the ensaymada, Baba? Good? Yung cute ni Ayla, oh. Kinakausap niya dyan. Nakikipagtawanan siya, oh. Nag-camouflage niya yun. Okay na yan. Bumili si dyan ng Coco Pops, pero wala namang kumakain. Lagay natin to dito sa ano. Eto, dala to ni Kat, oh. Dala niya yung kanyang ano, pantry. Ayan guys, oh. Dala niya. Ang dami. Palagay niya ni Kat dyan. Ako, ang gagawin ko ay... Ang ingay kasi guys, hindi ko ito nilalagay lagi. Ako din. Sabi ko sana mayroong silent ba? Sabi nila wag daw ako magluluto. Ito lang naman, lulutin ko yung noodles kasi cold pasta. Para malamig na siya. Yun lang naman ang lulutuin ko, guys. Kasi ayaw nila ako sa kusina today. Day off. No! No, she's not. No, she's not allowed. No, gusto niya isama si Holly sa swimming. Sabi niya, palitan na kita. Ang sweet talaga ni sa kay Holly. As in, mag-e-effort talaga siya kay Holly. Ayan, kinukuhanan niya dyan si Kuya ng rice, tapos, spam, and egg. Andun siya, oh. Si Sak din. Ganda ni Ayla. Ang cute ng outfit niya, oh. Tingnan mo naman. Lalo siyang pumuti. Kasi ano na, fall na. Bilis, no? Ayun na sila, oh. Kumakain na. Ang bango ah. Kaya nga, nakakagutom ang amoy. Outside? Okay. Ayun na yung kanyang pagkain. You're not going to the pool? Okay. What did you have on? Bacon and egg? 2 eggs and bacon? Ah, okay. Tapos na silang kumain and ayan, nakabihis na siya, oh. Binisan siya ni Tita Lai. Ayan na si Tony. Dito na sila. Ang layo kasi ng bahay nila eh. Ano na rin ako, mag-ready na rin ako kasi ako na lang ang nakapajama. Baba. Ay, matutulog na siya, oh. You're so pretty, Bobo. Lalo siya pumuti. Tingnan mo. Parang kaputi niya na to, oh. Kakulay mo na to, Baba, oh. Gatas na gatas ka na. Hindi pa ako nakakaligo, guys, kasi nagplatsa muna ako ng damit. Ang isusot ko sana ay eto, white. Kasi may ako sa white. And last year din, nung birthday ko, naka-white din ako. And kahapon, naka-white ako. So, ito sana. Kaso sabi nila, naka-white sila lahat. So, mag-ano na lang ako, mag-ibang kulay. Sila hindi, naka-orange yata sila. Pero may white siyang, cardigan. So, ito na lang, isusot ko. Pinaplansya ko siya kasi gusot-gusot siya. Dalawa yung yelong dala ko. At eto pala ay kinuha ko dun sa ASOS na i-haul ko sa inyo. Pero hindi ko pa nga na-haul kasi nga dami kong ganap din. So, yeah, ayan. May kinuha ako. Itong lahat na to, galing doon. So, one day, yung mga natira, i-haul ko din yun sa inyo one day. So, kaso nahihirapan akong i-plancha siya kasi parang walang nangyayari. And takot din ako kasi baka masunog ba. So, yung tamang-tamang heat. So, pero ayan siya. So, try natin. Ito yung isa. So, wait lang. Tapusin ko lang to. Kasi kakain din kami ng almusal. Tapos ko na siyang planchain, oh. Ayan siya, oh. Parang walang nangyari. Parang gusot pa rin siya. So, mamaya na lang ako maligo kasi kakain muna kayo ng breakfast. And sobrang baho na. Ang baho ng kabiloy. Mama, ipusin ko ta? Oo, babe, please. Thank you. Liga kami ng oil. Oil tsaka salt. Thank you. Ayan na yung pasta na sabi ko luluto. Ngayon lang kumulo yung tubig. Ang tagal eh. Tagal eh. Sir ka? Oo, sir tayo. Mukbang tayo? Mukbang tayo. Rice. Yes, thank you lang. Ano talaga yung miswa? Kain na kami guys. Ang sarap ng kainan. May pusit? Yes. Oh my goodness. May pusit. Tsaka ayan yung dilis, oh. Paborito to niya. Veronica. Ito yung pinatikim ko sa inyo sa bahay, di ba? Itong bulaklak ba yun? Yung bukat-kat? Oo nga. Miswa pala. Ito, oh. Magkakamay sana. Hindi, magano na lang tayo sa miswa. Sa sabaw ba? Parang Korean style lang. Nasa lang, di ba? Okay. Sila kaya, kumakain sila dyan lang, oh. Tapos gaganon lang. Diba? Tara.
ito yung camera. Ayan. Abang view pa naman ka. Kaya nga. Oo nga eh. Dito ako. Ito, huli naman to eh. Okay lang yun. Ayan. Ano ba mga kaibigang vlogger? Oy, ang camera. O, tignan nyo. Nagsalita naman yung nagpa-vlog. Kain tayo, guys. Dito na lang ako. Para ibang posisyon. Akin, dito yan lagay. Dito ka, oo. Hindi, okay lang. Hindi. Hindi okay. Ilagay dito yung Wala siyang camera mo paki- para wala tayo siyang dalawa. Wala siyang pakikain siya. Kain tayo, guys. Dito mo, Hindi, okay lang ako, oy. Okay lang siya. Ayaw niya, i-vlog tayo. Ayaw niya. Ayaw niya. Ay, nasa Ay, response gusto ko tayo. yung samsa. Oo, yan. Tukutin mo yan. Ano ba yan? Ang dami kong mainit. Thank you. Ayan. Share kami ni Manay, share si Kat at saka si Lyra. Kutsara ko. May spam. Thank you. Daming pagkain. Kain tayo. Kain, guys. Kain. Kain tayo, guys. Tapos na yung andyan, may suka. Where's that oil? Kain tayo. May suka, Happy oh. birthday to you! Birthday! Itong handa. Handa namin. Handa sa birthday niya. Malakas ang handaan ko. Sarap. Sarap itong big. Anong gusto mo, be? Uy, ang sarap ng miss. Wow! Ay, harap nga eh. Pa tayong kutsara. Ay. Mamaya na yan. May ano ka, may bowl dyan man ay. Mag-bowl kayo yung dalawa na yan. Oo, sige. Hey. I want some shit. Want some too? You have to chew it properly, Baba, ha? Yum? That's good. Thank you. So good. So good nga. Yung may ano, ito yung miso talaga mata. Parang tagal natin hindi kumain ng miso na may ano. Sabaw? Sardinas. O sardinas? Miso na may Sa sabaw. din sa baba. Sa akin yan napasok. Teka yan. Kasi tuloy yan sa labas. Hindi sinusukan. Maganda. Sila yung nag-vlog kanina. Sobrang, ano, lakas ng ano. Music. Sabi ko, mag-copyright ka. Sabi niya, okay lang. Yang. Nag-vlog ka pa. Hindi na tayo magkarinigan. Sabi ko, lang, yung lakas-lakas na mag-copyright ka. Okay lang. Sarap. Mo? Ganda pa ng view natin. Na-choke ako. Choke ka? Ganun mo ka. Na-choke ka? Ayaw niya na yan. Sabi ni Kat, okay lang. Some more. Ano choke? Tinik? Na-tinik siya. Baba, ha? Tubig! Tubig! Okay na. Oh no! Okay na. Lumabas na eh. Ngayon pa lang ako bibihin ng tubig eh. Kanina pa siya nagsabi, okay ka lang lang. Oo. Wala, ang laki. Natinig ka. Nguya-nguya na kasi. Nandito na siya kasi. Nagkalang lunok. Visit tayo na nanay ah. Ibig na tulungan ba? Kuya, din kasi ba? Nagalitan ba? Ang laki na natin galing yun. Ibig na tulungan, hinayaan, pinagalitan. Nanay nga. Eh, yung mas sugat ba? Kasi. Sasabihin sa'yo, hindi ko na, sa sarilihin ko na. Ay, wala, okay lang. More, please. Wala na yung bulan na. Thank you. Nagda-rice kasi para mabusog holy. Ginawang pulutan. Sarap ng mismo mo. Dahil anong lagay mo? Gusto ba? Gusto ba pala? This one. Sabihin na. Ang sarap na. Tapos asin. Ganyan naman sila. Wala nga. nilagay. May lasa. Kanin tabi. Tapos sobrang dami. Nga. Asin, ano lang yan? Asin paminta? Paminta at saka yung nor cube. Ayun. Ano nor cube? Chicken. Chicken. Pork? Beef? Shrimp? Gusto niya talaga yung pareho. Anong North Cube? Chicken or beef? Chicken nata yun. O chicken? Ata. Pag Anong brand? North Cube. Yung Nor? Yung nor. North yun. Anong brand ng North? Oh. This gonna be your hair, see? Ito rin, baba. No, it's not. It's gonna be in my face. Oh, we have to cut it then.
Shave it, shave it. Later, Baba, okay? Mami is eating. Mami is eating pa. Kami ah. Pag ako tulog nito mamaya, alam niyo na, ha? Ikaw, ma? Hindi. Mahang na rin. Nabuntis? May buntis. May buntis? Kanang siya doon yung Buntis? Ang bilis naman. Antokin. Sabi ko sa'yo, pulutan na ito ni Holy. Kaya nga. Like it? Tamad ka na ba kumuha doon, no? Dito na kumuha ka buntis. Sarap. Tapos may patola doon. Kaya nga eh. Walang patola sa may Asian. Ay, baba. Last time na ako nabili ba? Paano? Sarap nga. Laki naman ang tinik mo. Kaya nga. Basta ano yun, snapper. Kaya nga eh. Isang ganun, oh. Andito na siya, oh. Sa may choke ako. Ako nga nag-joke ka lang eh. Tapos nilang pa siyang kapidahan-dahan. Ako naman. Na-choke ako. Tinay ko yun naman ang kape. Napakasabjo pagka-choke ba? Sabi, uy, na-choke ako. Choke ako. Ano lang talaga? Kalmang-kalma na na ba? Kuha na napakalaking tinik. Mag-choke-choke. Napagalitan. Ito, napakalaking tinik. Pero kalmang-kalma. Lunok-lunok. Ano mo yan? Nguya mo yan. Kasi pag may time. Dandan yung sila siya. Nguya-nguya. Sabi ko nga, sabi ko, may ito. Laki kaya noon. Laki nga ng night. Parang yung linalagay ni Jan pa nagpipishing. Oo nga. Yung ganun Buti nga, ba? hindi mo na ano talaga. Doon hindi diretso sa Nasakta na yun siya. Kalma lang siya. Ano na yun? Ang laki kaya dun. Wala lang. Ano na? Nakagaling pa siya, oh. Ayan. Ramdam ko siya Ayan siya. nakagaling. Dapat sa'yo, uy, ang laki yun. Uy, sanay ka. Nguya, nguya. Di lang pinansin eh, ah. Okay ka lang. Laki din na pala. Ang laki na pala ng tinik. Akala ko, ano na, kasi Di naman. Di ba ganyan yung ano sa kanila na kapag taga Bacolod, ganyan yun. malumanay. Malumanay. Kahit nasasaktan na, no? Mamamatay ka pala. Pag ganito nga, sabi niya, Pag ano na siya ba, hindi na talaga siya. Guys. Masama yung pakiramdam. Tapos nanginginig. ganyan talaga, no, mga taga-bakulod. Guys. Sinabi ko na sa'yo. Doon ka, baby. Tapos biglang gano'n na ba? Hindi matay. Hindi patay. Graceful pa yung pag Hindi patay na pala. Hindi lang pinapansin ng mga kaibigan walang kwenta. Okay ka lang. Okay ka lang. Ano yan natin nila, no? Pag gano'n na, oh my God. Tapos kapag nahimatay, dun si Kati, bakit di ka naman sa akin? Kanina ka pa pala dyan, hindi ka sabi. Nanginginig na pala. Kahit alam mong galit na pero yung boses nila, ano pa rin? Almado. As in lahat kayo, hindi naman siguro kayo lahat. Ganyan Ganun talaga lahat. kasi Yung may tito ko din, nag-ano siya. gana. Galit siya, Ganyan pero parang din. Ganyan din? Oo, parang hindi siya galit na Never ko pa din nakitang galit yung tito ko. sila, punta na lang tayo sa kanilang lugar. Kala Walang taong galit. Kalmado. Sa inyo, pasigaw, di ba? Yung mga tao. Sa amin din. Taga Cebu din. Akala mo galit ang normal lang yun. Bumili ka ng suka! Kailangan ka rin. Wala siya. Bumili ka na ng suka. Doon na sa may Oo, kanta. ganun. Ganyan yung sila. Ganyan sila. Kaya tinong kayo sa kusina, graceful. Sabi nga niya, ang dami kong niluluto. Nguya, nguya. Kaya nguya nga, di pa may time. Sige nga, recreate ko ang dalawa, Kaya recreate. naman yung naggaganon yung kanin kasi siya, si Kati, marami akong Recreate yung dalawa, dali. ako, Nabulunan ka, nabulunan. marami ako. Ano yung gagawin namin? Recreate nga. Ikaw nga yung galit. Ikaw nga galit. Joke. Ayun. Sige, recreate na yan. Tapos ako, Ganun na siya.
Ano na ganun Parang talaga? sarap yung bed yung dalawang o. Muya din ka. Ang laki na pala. Ang laki na pala ng tinik mo. Muya din ka. Grabe no. Hindi mo yung mangunguya. Hindi niya nga talaga nilulong. Nakasmiley yung ano, yung Pag-question mark. Kayo nga. Dami natin chika, may nalaglag na Ano ba yan? Oo. Another flavor din yun. Ito malagay tayo. At least iba yung memory niya sa breakfast niya. Wala. Kainin natin. Kinuha sa kape pero nilagay sa ulam, buang. Yung totoo, tama bang mindset mo? Nakatulog ka ba? Lutang ka na lang. Nachuchok. Buti nga nakuha mo talaga yun. Siya makagadaw mo. Akin, kasi ako yun baka tumutok sa heart ko. Nachoke ako ito. Ang ginawa niya, tinigman. Okay. Dapat palang inunguya talaga. Kalimutan ko yan. Sobrang sarap. Naluluko siya. Yung nga, di pang Buo pa yung ulo ba? Grabe siya, no? Kasi yung reaction niya, ay, na-choke ako. Kala ko nga nag-joke Akala lang. ko ano lang, ano lang ng kanin. Hindi ba siya? Nung paano, ano na siya? Oh, tubig. Tapos nilabas na yung malaki na. Buang na. You're the one. Sabi ko nga, at least iba yung memories niya yung breakfast. Oo. Totoo, sarap tayo yung kinain. Masarap ka talaga kapag salo-salo. Masarap po ang ulo ang ano namin. Kahit natinipsi, kahit na siya. Bala yan sila. Bala ka tayo, ayaw niya. Kain na kumain tong partner ko. Kain yan. Tagay mo kakain yan, oy. Pachichok ka na. Merienda natin. Yung maya din kasi, Bi. Yeah, magluto akong pansit. Maya. Tingnan muna natin yung na-choke. Kinakain mo ba yung ulo? Oo. So, kainin mo. Masarap talaga ang ulo. Pag ikaw na-choke sa ulo, Hindi manay. na yung ulo, natinik si Lyra eh. Choke ka? Sa gap. Yung na-feel ko yung ano, yung... Mahimik sa iyo. Kala ko nakagat yung labi Hindi. niya. Kala ko na joke na. Di ba may, ang ibig mo, mafe-feel mo may makapasok na. Yung ulo kasi. Parang bubuhag. Ngayon tayo mag-barbecue. Binaba nila yung meat. Sabi ni Jan, punta daw tayo dun sa barbecue Maaga. before o maaga para dinner. Kasi ang daming tao ngayon. Kasi lagay na lang natin sa Grabe, na-separate niya talaga. Lagay na lang yung- sa oven. Sila na naman bahala dun, di ba? Ay, hindi tayo din. Pupunta din tayo. Pork lang naman sa atin. Oo. Kailangan ba lutuin lahat ngayon? Yung lobster? Hindi naman. Alam mo, ang dami Ay, natin ano lang, isa lang. O dalawa lang. Ang dami nating pagkain. May dala din siyang barbecue, oh. Skewer. Lamb. Dito okay na naman, leftover din. Kainin din natin kinabukasan yun. Dito na lang tayo tomorrow. Ang dami nating pagkain. Ano na? Ano na? Sakit? Separate separate yung ipin ko siya na separate yung ipin. Ngayon na hindi kasi pag may time. Inuya ko nga. Inuya na yan. Ay, kalma na siya noon. Yung ulit mo. Grabe siya yung kanina. Kitang-kita doon, Kat, kung paano ka nag-ano. Nanay na nanay na. Muya! Imbis na ma-concern, Tapos ka na. nagalit. Pero ramdam ko yung nga, yung ano. Yung tusok. Yung tusok. Ano, natusok na yung ate pag natusok. Huwa ka ng kuting. Kuting yung Ano tusok. daw, banana, tapos Oo. wag Wag ilunok mo lang ba? Tapos na, nalabas na, bes. Ngayon mo pa akong papakain yung banana. Wala tayong banano. Paano yun? Natusok na lang. Wala tayo dalang banana kasi fruit bag pa. Oh, ito na! May talong dyan. Ay, talong talaga. Madulas ang talong. Practice ba? Tapos ka na. Yung halo ba? May ano Ano mo din. si Ayla, walang ipaglaro na. May atay din ako doon. Mayroon ba? Gusto nyo mag-display tayo ng ulan sa labas? Karinderya ba? Kasi dami nang lulutuin natin para makain natin yung buong Renmar. Oo, ay mga kapbahay natin. Sobrang dami. Ano ba yan?
Sa lobster pa lang, ano na sila. Kaya nga. May babad. Meron pa. Next year. Dala Display natin. natin sa labas. Benta na. Benta. Lobster kayo dyan, 60 per kilo. Para kay baby number 2 ba? Iba rin pa rin nagagawa ng ano, may tulog na. Kaya nga eh. Kahapon ganito lang kayo. Kapon, wait na wait. Walang pa. Moment kaya ngayon kaya. Habang wala silang energy. Sabi nila Reyes kahapon sa ilaw. Doon sa may ano, Mga restaurant. lutang na talaga. Iba talaga dito. Hindi ko maintindihan yung feeling ko kahapon talaga. Parang ano. Si Manay din. Tulog yun, tulog. Tapos, daming pagkain. Tapos, No, na-shock. iba talaga pag nakakatulog. Tulog. Pag may time. Talaga, gising talaga tayo nag may time. Kaya nga. Tulog. Ang dami rin kanin. Oh! Ang dami pang kanin. Pwede yan eh. Lunch. Wow, lunch. Anong oras na ba? Maka-lunch tayo. Ang lunch na to, uy! 11:20 na. 11:20. Are you gonna go swim back? Is it too hot? Ang sarap kapag ganito ulam tapos salo-salo. Dami mo nakain ah. Tapos kumain na rin ako kanina, di ba? Kumain kasi ito pala kanina. Busog na talaga. Marami ka pang kumain sa amin. Kumain pa akong tinapay mo. Tay Mada din to. Sarap ng kape dahil. Termos na ano. Ano sarap. Sobra. Saan ka nakabiling kopi ko? Doon sa rose water. Ang dami ng Asian, no? Regionally lang talaga ako. At least meron ka Marami naman ka eh. Kompleto nga yung sa inyo eh, kaysa sa rin Asian dito sa ano dito. Totoo din naman. Hindi ka na kumatulog. Na-feel ko yung tinik dumanan. Dumaan. Hindi ka na-stop. Nag-high lang siya. Kaya din pag may time. Pero kay Kulit, napinig ako. Oo nga, si Mona mag-i-ano. Si Mama, nung nakikinig kami, hindi na kay Kulit. Lalo ka pang masunin. Ganyan ko sila dalawa yun dyan. Oh my God, yan. Nag-hysterical. Yan, hindi alam na ang gagawin. Grabe. Pag na-joke? Oo, yan. Oo, hindi ko alam. Ako hindi. Ano siguro? Di, uy, Heimlich! Ganun Ay, yun. ganun. Hindi kasi. Tinig dahil tusok man. Suka ka ng pusa. Hindi naman kasi, oo, joke. Iba kasi yung joke at saka tinik. Basta ka, bakit kasi siname natin yan? Kung si Mama. Tinik, oo. Tigil kita ng ano? Banana. Banana. Saan yung banana? Walang banana. Talong. Talong. Diyos. Ang purpose Mama, kasi ng banana, hindi siya ichuchu, idediretso Diretso lang. siya, dinikit Bababa. siya. Talong! Kita na yung talong, ganyanin mo. Pero yun talaga kasi ang laki nun. Bakit ka nagpapaalam? Ma'am, may I go ah? Oo, there you go. Mama, go ahead. Tapos tatanungin ka pa ni Ma'am, saan ka pupunta? Ihi lang ako, Ma'am. Hindi po, ganyan sa atin, no? Nahihiya ako mag-ganyan. Hindi ka na Nahihiya ako mag-excuse me. Titingin ang lahat sa'yo, oy. Pag excuse me, ma'am, titingin talaga lahat sa'yo. Hindi na lang. Ano Hindi na lang. Ihin lang ako sa pantay. Ayan na. Magkasakit ka na sa pantog ka sa ano hold. Hindi talaga ako. Nahihiya ako mag-excuse me. Nag-excuse me ka talaga? Excuse me, ma'am. Yes? May I go out? Okay. Ako, hindi. Nahihiya ako. Nahihiya ako May lecture, di ba? Nagsasalat. Tatagalan ko sa CR. Tatagalan kasi. Tagal ni Sir, pag ayaw mong Sa teacher. 5 minutes na lang, sige. Oo. Hintayin ko na lang magtapos. Tapos yung pag may ano question, ay may Kasi ano. ba't tagal mo? Ang May haba po ng exam. pila. Ang ganun lang. Amin, walang pila. Wala kasi kami siya. Galing. Wala naman kami sa kaming CR. Wala kami CR pa kami. Mama, mega. Bilang na siya. Arnola. Di ay, feeling ko meron naman. Meron ba CR? Minsan, ang kwarto namin Nasa labas meron. kumun. Oo nga. Kumun. Tapos, yung CR, alam mo yung nakailalim yung toilet. Ay, wala yan. Wala Hindi, wala man. I mean, mayroong mga Yung, ganyan. Kamo probinsya na Iniisip ko kung may CR yung ano namin Pili ko school. kung- Baka meron ba? Tapos, pag wala. Parang wala. Kumun yan dahil kumun. Kumun, no? Tapos hindi naman namin maintain, madumi. Sarap. Okay lang yan eh. White pa naman. Nasaan? Ako naka-white din. Kanhapon din yung itong Alam mo, white, dito ano. na rin yung ganyan ko. Mama, Parang si ganyan. mahaba. White din yun. Suot ko.
Hindi nga Siya, pag dumating. yellow siya. Ay, di. Ayan, ang ganda no? Ganda. Ang dami, hindi siya to, 5 pa siya. Yung Zara, meron sila, black, Meron akong putan, at saka white. Maganda yun. Meron akong puti, tapos sa H&M, mayroon Huwag ka magputi ngayon kasi magputi Yun na yung puti. dala ko. Paki-offline? Sa paano Wala, off to? na. Hindi, naka-on. Hala, 30 minutes?